Iniba ni Mayor Elena Liagono Guerrero ang disenyo ng Tumba Festival ngayong taon sa Paway, Ilocos Norte. Nagmistulang parada ng mga santo ang unang bahagi ng Tumba Festival dahil isinagawa ang Parade of Saints na linahukan ng mga mag-aaral sa elementarya at sekundarya sa pamumuno naman ng mga nasa Department of Education, kasama rin sa parada ang mga government workers ng Paway. Parade of the Saints nga live digitay ubing. Ang Tumba Festival 2018 sa Paway ngayong taon ay lahat ng 31 barangay ay may kanya-kanyang ginawang atang o tumba sa gilid o mismong loob ng kani-kanilang barangay hall. Mismong pinuntahan ni Mayor Elena Guerrero ang lahat ng mga barangay at dito niya nasaksihan na 100% ang suporta ng mga residente sa Paway ang sariling paghahanda ng kani-kanilang tumba. Ang Tumba Festival sa mga nagdaang taon ay nahati-hati o by cluster ang paghahanda ng mga barangay sa nasabing selebrasyon. Alakit aming nga barbarangay ngamin kat nagaramit ti tumbada ijay mismo nga barbarangay da 31 barangays. Ang Tumba Festival ay isang matandang tradisyon ng mga taga-Paway kapag ipinagdiriwang ang All Saints Day at All Souls Day. Dito nila inaalala at isinasagawa ang pabasa at pag-aawit para sa kanilang mga kamag-anak na namatay. Sa gabi ng kanilang pabasa ay naghahanda rin sila ng mga Ilocano dishes o kakanin kagaya ng pilais, busi, baduya, patupat, sinuman o linapet at mga iba't ibang pagkain para sa mga kaluluwa ng kanilang mga patay. Dinumog din ng mga residente ng Ilocos Norte at sa mga karatig probinsya pati na rin ang mga turista ang nakakatakot na horror house na taon-taon ay sinasagawa ng Paway. Ngayong taon ay ang mga opisyales ng Sangguniang Kabataan ng Paway ang nag-organisa kasama ang Municipal Tourism Office.